Guys, sa part 2 long video natin, so kanina pinalakad natin siya ng 6 walking. Siya po ay merong cerebral palsy, since birth siya po ay depression. So ginagawa ko ito just to help him para mag-flow yung circulation ng dugo niya as well as yung joints niya, hindi mag-stack up. So para lumambot yung mga muscle niya, hindi mag-stiff. So tendency kasi pag ang cerebral palsy, hindi mo siya nilalakad, may tendency magkaroon ng mga stiffness of muscle, yung mga joints niya. So magka-problema ng mga ligaments. So this will help a lot yung ginagawa ko ng walking therapy kay Mayor. So ngayon naman, i-massage natin yung back ng teacher. Mamaya pa pala kasi si ate rin, nagdilito pa. So si ate naman ang ating mamassage kasi nakita ko yung back niya sa left side, yung spasm napakatigas. So we just relax. Siguro relax na muscle to flow yung dugo at yung kanyang spine hindi mag-curve. So kasi yung spasm ito yung erectus spinae muscle na ginaganon. So ginaganon kasi yung spine mo. So kaya naging osteoporosis. Okay? Harap ka rin ate. Yan. Makatingin mo siyempre. Just walk. Malakot mo natin. So hindi ganito allergy ha. So we use a baby oil ang gagamitin natin para hindi strong. Kasi bawal po kay teacher ang mga green. Teacher. Okay na? Na ano ako, bumaba talaga yung BP ko. Ano yan? Kita mo yung mga kubusog niya. May pang-gas mo mamaya ha? Okay. Pang-gas mo. Ano ba? Okay. So this is will block your circulation like here. So yung spine mo, nagiging lipo-lipo ng gusto please. Dapat talaga. Yan. Pag ito mo ito teacher, hindi ko pagkain mo. Kasama sa therapy yan, yung therapy. Halog-halog na ha. Siya yung nalibro sa inyo kasi walking na rin. Kaya dimas na lahat ang pera. Oo. Kung pera sa lahat, nilalang ng pera. Ito ating buhay ng tao, di ba? Sabi ko nga, inano ko si Lord. Why, Lord? Because you are the because God. Sabi ang God wish you. Why? Kasi kung wala ka kasi ate, Why I? kasi kung wala ka, di ba? Kung wala Sabi kasi, ko, no one will help them. Who will help them? Not your neighbor. Di ba? You ko will. yung anak, Hindi mo siya siya. Matagal na ba ito mo, ha? Matagal na ba ito? Matagal na ito? Nakalito, ano to, yung nagtuturo pa ako. Re-reflect sa x-ray ko. X-ray result. Yes, okay, who will help you for this, what? X-ray result. How does you feel? What? Okay. Tumutulo. Kasi this muscle, pinapatigis yung spine mo. Hinahanap mo na. Yan o. Ibalik ko siya. Gusto mo? Wala ka sa bilik ko sa hindi. Hindi ko pa yan nagkan. Susunod ha? Ha? Ngayon ha? Mabigla. Ito, yan. Diba? Yan, ang dami siya dati. Hindi ba yan lamig? Oo, naging ito. Nanigas na. Yes. Naging pato na. Ano si Pierre? Ano? Huwag. Okay. O, di ba?
Let's walk my patient. Ate? Ayos ka na ba dyan? Okay. Baka natin to. Okay ka, Del. Okay ka, ba dyan sa video mo? Yan guys, so panoorin niyo po itong aming journey po ni Kuya Antonio. Siyempre kasama na sidekick ko si Iner, ang may sidekick. Yan. Ngayon po naka-anim siya. So Sabado ito. So kada session, na-increase siya. Hanggang ma-develop yung super play to na lang. Lagi ka naman, Ner, no? Magiging macho ka na, no? Diba? Bilis na ang lakas, bilis na pa rin ang At least po, nakakatulong po ito sa blood flow niya. Ano yung bless ko? Hindi ko na kayo yung lakad na naman siya. No. Lakad ko naman ito eh. Ayan. Diba? Panoorin nga mga ha? Yung pinapanood eh. O, shout out sa mga taga Zamboanga City. Tingnan mo lang kita. Watch niya, okay? Hindi, pero ka hindi ka. Buko ba ako, pero diretso ka. Ito ba mo? Sige. Luwak. Luwak. Iyak ba? Iyak ba? Abang mo to. Hakbang Luwak. ang paa. Luwak, sige. Yan. Luwak. Iyak ba? Tulong mo ko. Sige, tayo na lang. Okay. Oh. Iyak ba? Okay. You use your legs. Yeah. Pagod siya. Anim siya. Oo. Anim siya. Sabado ito. Oo. Pakita bilis ka sa ate mo. Maranda, ikaw siya. Maranda ka. Ako ang matanda. Oo, sa ate mo, pakita bilis ka. 27 siya sa... Wow. Is improving. Tinamin natin niya, Teo. Oh. Oo. Siya namit mo ang ano. Yes. Tsaka na-power Malambot rin. malambot na ang ano niya. Lakad niya. Dati talagang kala mo, lahat ng... Tsaka hindi ako nirapan dito ngayon. Yung hawak sa akin, hindi masyado mabigat. At senior, naka-anim. Yung teacher, may nang likod, parang bato. Ito gusto mo rin. Okay. Yeah. Yeah. Step. Step up. Ano bang dito? Ipit ko ng konti. Kunti lang. Ipit ko ng konti. Okay. Tapos ang buwang kasi natin. Mga lay minister mo, di ba? Lay minister. Ate, tignan mo. Hindi, tignan mo. Para mag-flex. Yan. Yan. Tignan mo, tignan. Para mag-flex. Padulas. Padulas mo, para mag-flex. Yan. Kaya parang kami lang pa kami kayo parang ano kayo mga ito dito sa
ano ka rin ng pagkain, Bibili ni Kuya, no? ang mga kabulit natin, pagkain. Yun ang pagkain ng Hallelujah ko rin. Pareho. Yun. Hindi ang pagkain natin araw-araw. Ano lutuin? Yun naman, chicken. Ang chicken. Are you okay, sir? Nilapan. Are you okay? Sir, kain. Hindi na matigas. Alam Hindi mo. na, hindi mo bigat o tinawag mo. Kailangan siya. Oo. Ikaw, ano lang. Isi-isi mo naman ngayon. Wala kang pagtsagaan na lang. Kailangan ng ano niya. Ano yun? Andalon. Di pa. Hindi pa. It's not working yan. Ano pa talaga to? Ganito lang muna. Pag ito, naggalaw na, madali. Tsaka may power na yung paa niya. Kung babalik siya, mamaya, pag nagbalik siya mamaya, ito mamaya. Nagbabalik siya mamaya. Diba? 50 minutes biking. O, last one na lang tayo, ha? Ha? 3 rounds ka na muna ngayon. 3 rounds lang. Ito Sabado, 4. Ay, 2 rounds pa rin. 4. Ngayon parang ano na, madali na. Dali na po. Tsaka hindi namin hirapan. Yung mukhang dahil na lang dito, hindi ba na hospital? Talagang ano, lahat ng lakas na. Ano o? Very easy. Ano o? Ano o, di ba lang inawa? Ano? Ayun o. Improving. Kaya ka ba niya? O, di ba? Very easy. Bakit ang ano, ang kamay? Ano siya ulit? Relax ang kamay. Straight body. Para kung bakit namamasyal sa luneta na walang ano? Guys, ito po yung great improvement ni Kuya Antonio Biliran. Ayan, sponsored by his kapatid, retired teacher. Ayan. Ano pangalan mo tayo? Nenita. Nenita, si teacher Nenita. Ayan, ang kanyang kapatid. Siyempre si Ate Liberty, yung aking sidekick. At kasama siyempre ang aking mini-mission sailor, ang merong cerebral palsy. Ayan. Ayan, ito mga team, kumpleto naman kami rito. Matagal na wala si Ma'am Nenita. Nabuo na naman ang tropa. Ayan, sige, ito lang. O, isa pa ha? Last. Pa, Last thrust. kaya lang. Sige. Ako, sige. Sige. Bigyan mo lang. Kaya lang. Gamitin mo itong left, itong right mo Use power yan. Yan. Walang, sabi nga sa mo, wala, matigas siya tinapay sa mainit na kape. Tunaw yan mamaya mag-repent. Wala na naman bigatan niwan sa Kaya nasukal, parang sarap na. Walang malambot. Matigas siya tinapay. Pag sinauso mo, matutunaw yan, alambot yan. Diba? Hindi lang masabi siya, pero siya. Yan. Pagka gumagaling na ng kuya, ibig sabihin ko hinanirapan. Oo, kasi na-improve ka na eh. Hindi ka dati, Dati, hindi ko masakit. Pag ito siya, kasi nakakama ko eh. Oo, na masakit. Oo, siyempre. Ito ang pinatawag mo kung may sila may nilaga. Siguro ang Diyos. Ang stop ko yung tsagaan ko. Gusto mo na rin yung tsaga. Yung tsaga, hindi na rin. Kasi, saan? Aswan. Hindi ka na pagod, Ben. Bago ito, lalakyan ka to na ito. Hindi macho ka ito, Jer. Jer, hindi macho. Nagkakatawan. Diba? Tapos pag nakakalakad ka na, Sabi ko, ay, biyag lang. Biyag lang. Liver yung kasakitan ako. Ano? nakikita niya yung Ay, no. nakikita niya yung pagod at expression sa'yo. May work. Diba tayo? Ay, May work. Very work.
Hindi manghinayang kasi bakit? Kung magaling ka eh. Hindi, nahiga ka lang dyan. Patay! RIP. Rest in peace. When you're just sleeping there, nothing you do. All day sleeping and eating. Rest in peace ang tawag doon. Kasi bakit? Patay ang dugo. Kapag ang stroke nakahiga, patay. Tandaan niyo yan. Pero pag ganito ang ginagawa natin, may chance siya, 50%, 80%, makalakad muli. Pag ito nakalakad muli, ay naku na yung tulong kay teacher mo. Pati dyan, naging bagay ito si Kuya. Marami ito alam, no? Maraming skills. Maraming skill to eh. Sige. Yung pinararap ko ba, talagang parang malunggay pa rin ito eh. Oo, napagaling ko. 6 months na kasi. Magaling na. Dire-diretso na. Sakripisyo talaga. Okay. Very good. Okay. Especially driving. Yes. Driving? Ano? You drive 4 wheels? Driving. Oh, shout out. Shout out. Shout out. Sino? Shout out to Lay Minister in Zamboanga City. Siya po ay former Lay Minister. Kasama ko na ano yung ano ko. Brother ni Bang Kiping. Pwede mag-camping naman. Totoo. Ba't naman tayo mag-camping? Ano napansin niyo ako. Nakalakad na mo. Kung paano siya mag-isip ang kanyang performance. Approve sa ano dyan, talaga. Everybody I call natin dito, may mga colleagues dyan. Galing nga. Pumunta po kayo dyan. Zamboanga City! Abangan nyo si Sila. Kuya Antonio. Ayan. Ang pagbabalik. Shout out sa kanyang asawa. Siguro, Opo na siya. Exit na. tutuloy. Dapat ikot. Baka bigyan ko nila, service ako nila. Step backward. Service ako nila, kahit Step backward. Step forward. Ayos kahit nga. Step backward. Okay. Kaya siyempre ano ko, mga brother, Shout out sa kanyang asawa. kaya siyempre Ah. kaya siyempre Shout out sa kanyang asawa. aking pakraya, kaya siyempre. Sabi Ikaw, mo, siyempre ka sabi mo, I will surprise you later. Ako di ba pag-ipin? Kuya. Apito mo talaga. Sabi mo, Yan. sabi mo kuya, I will surprise you later. Oh, Hop. Okay. Tawag ka na. Pahinga mo na. Babay ka pa ha. So guys, babay ka. Bike. Ate yung ano, sabihin natin. Amo kaya hindi niya bouncing. It's created to Lord. That only tayo ginagawa ko po Lord.